kauban nato professional makeup artist mga kapuso nga in demand gidrong panahon natong mga ila-ila Silar Bay. Mayong buntag Silar, kumusta ug welcome sa GMA Regional TV Live. Kindly greet all our kapuso na watching us right now. Maayong buntag Sir Nick and maayong buntag mga kapuso. Sir, kumusta ang panikay-sikay isip usa ka makeup artist? So far, it's going good naman kasi nga po yung mga tao is aling po tayo sa pandemic stage. So parang pag may event, gustong-gusto natin pumunta. So yung mga makeup artist natin ngayon is buhay na buhay po. Kanusa ka nagsugod ni ini, sir? Nung bata pa lang ako, sir, mahilig na kasi talaga ako sa mga nakakatakot na movie. Then, nung nag-high school ako, gumagawa na ako ng mga costume na nakakatakot. Tapos, nung natuto ako mag-makeup artist, so parang na-build yung aking talent. So, yun, pinupush ko na siya pag Halloween party. Karong panahon na sa kalag-kalag ug mga Halloween parties. Kumusta? In demand ba ang mga nagpa-makeup nimo, sir? Yes, sir. Sobrang in demand ngayon kasi nga tulad ng sinabi ko kanina is yung mga tao tayo, galing tayo sa pandemic. So, once na nagkaroon tayo ng chance na umatin sa mga party, yun talaga ipupush talaga natin para lang ma-experience natin ulit dahil nga masaya yung mga events dito sa Pilipinas. Unsa may dakong natabang ni ining imong pag-makeup sa imong kaugalingon ug of course imong pamilya? Yes, sobrang laki po na naitulong sa akin ng pagiging makeup artist kasi po ang course ko before is hindi naman po makeup. So, na-imagine ko kapag ang trabaho ko is yung naging course ko before, siguro hindi rin po ako kikita ng mas, yung mga kinikita ko ngayon na at least nakakapagbigay na rin ako kay mama at sa mga kapatid ko nakakatulong na rin po. Unsa may pinaka-creepy nga natrabaho na nimo nga makeup? Yung pinaka-creepy na nagawa ko is, actually, ang creepy dun is yung situation. Meron ako isang client na male na nagpabook siya sa akin para gawan siya ng fake na black eye at scratch dito na kasi ang dahilan is meron siyang date nung kinagabihan sa girlfriend niya pero hindi siya nakapunta. So, kailangan niyang gumawa ng fake na black eye tsaka ng scratch dahil ang katwiran niya is napaaway siya nung kinagabihan. So, yun para sa akin yun ang pinaka-creepy kasi kailangan kong gawing makatotohanan yung black eye tsaka yung scratches. So, feeling ko yun ang nakaka-creepy na na nagawa ko po. And lastly, sir, unsay mensahe sab nimo nga buot ipaambit sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karon? Ayun sir, gusto ko pong kuhanin tong time na to para magpasalamat po sa lahat ng Opunganon, sa lahat po ng Cebuano, Cebuana na kahit hindi po ako taga rito is patuloy niyo pong tinatangkilik ang serbisyo po ng Team Silar Bay. At sa mga kapwa ko po makeup artist dito sa Cebu, masasabi ko po is laban lang tayo. Kahit minsan is nasa down part tayo, pero naniniwala ako na darating din yung araw na nasa taas naman din po tayo. Maraming salamat. Daghang salamat for joining us this morning og pag-share sa imong talento alang sa mga kapuso. Professional makeup artist, Silar Bay. Thank you. Thank you Sir Nick and thank you po mga kapuso.